Ana tutula kita alikakan ros ibu nak menudahkan kau siasi saging kaya sang anakan si saging kaya oras. Ada guna sakatawa bae. Hingga ya tutula bahasa Arab apa oketian. Ada guna sakatawa bae asi saging kutua ya keretan yang sa hospital. Si saging kutua yang buat tayan na sumyagin sa margen. Basta ang buat tanap sagin sa margen sa bae. Dia kutua yang buat tak yang kutua bae. Na miete ya ini na wiran si saging kutua muria tawiran au gi kutua dero lupa yang ka ya lang gaya masa no sirang ubang buat tak. Sa kagin mo makatan udah gaya kutua bae si saging kutua iga niya si hospital. Na renekwisi naging kutua watayan amay lainian. Na si saging kutua kini ubay no naging kutua nars. Asa sa pangano nars saging kutua bunta laging kutua wata. Na ayan na miya pikir laging kutua nars na ketkawan laging kutua bae. Sa lekat laging kutua bae laging kutua mi bubungkus isaging kutua bunta watayan. Na miya niyan na dibisa tangi laging kutua watayan. Yung moto ini bote na watayan na di mga tangilan niya. Kesang yun na ugi na misampan na gitu kile niya nun na dapat kawin. Lagu dah marah tak gino niya. Kabudin miyaka pagi Ismail na kiapan alamatan niya so Allah. Miyaka lang kasabun talian na kiapan alamatan niya so Allah. Na biagang siya naging utawatayan at tigin na anta ibni mahma takon. Ska tigin na wata kan ska pian to na panibutan ka. Si saging uto kapti si gaging uto mga gawi. Naging utawatan na miyakala na tanto na pamanap kemamala si saging uto mga bulay kayan mga siringan yan. Kemamalah si saging kutua mga ginawa inian mga bulega yan. Sabab si saging kutua mamubutadir ay mananian na sadir na niya kaisa ko na alungan na sukunso abiyag yung mutawata na ada niya ni pag-istorya doktor spesialis sa dataruto. Namanya pagi istorya niya nung laad na kapakasorbay buat ka akatag sa tangila asar ka ada 2 menit na tiga giyong kutua ama yan namanya kapiapianan pamakwad na matula 2 menit sa tigil doktor no guna kitunan dunit na piyang rawak na tigil sugas toro sa signal yang mabutigil sa giyong kuto ko nawata na isaging mo to di na pag eskwela na pwede po mga mauna, mananamar, mga grade, malay grade. Uwin na gudyo maranatagi na wala isaging mo to kapila na sa butalian na mala. Sa isaging mo to kapigis mo masa na may katawag ko na giyang mo to doktor, isaging mo to ama giyang mo to wata. At tigin na iman to na may katawag kami sa dunit sa tangila si saging gaya wata ka na baka tigin kubaya awan tagunon na tigigyan ko to amayan na ang taonon miya to unatawan dunit sa tangila na tigigyan ko to doktora di niya kabaya uba maaloy sumaran yan di niya tigil kabaya uba maaloy sumaran yan tama sakya sampai sa tangil lagi mo to wata na dinidiran katawan anda makapupo lagi mo to tangila ay disambiun. Tama si saging utawata na miyakala agi utuarang kunian kami meluya ambasador sa mga pedengad kesubu udina may ito presidente si saging utua liwa ingad na si saging utua kaya pakalian nirang ko
na pikiran anta mga di tawa migiran sa tangila kaning kapan nalamati anta tigin tawa migiran sa tangila kanak na tigin kapan nalamati benda tigin pamana kepakaya geng gak migira anu na pipesan yan o di na ada lagi yan kaya yang magani tangilan yan sa miya kaisang na anuman na mimbisita sa walera ka miya kaya sa abroad miya kaya ini paginto niya sa abroad kagi ambasador na miya ngawit siya miya kadang-dagla mga pamamagiyang kumbulalok siya langon na mapia pagalawon na inawi na niya kaya maya nagusina yan sa pagsisag yung kutuwa mga awili na yung kutuwa miya kapia-pia adu timan aritis kumuha na sunsun miya kalalai aritis miya kapia-pia paras na inawi din yan kaya begini yung kinayan apa kaya daw niya nun agin kumakauma mambagi-bagi yung kutuwa mga awili yan na udah niyan may palad lagi yung kutuwa du aritis kagi parang to kinayan na kagi yung begini yang kinayan na tigin na yan na hindi na ka na tigin jumadait aging ka tigin arites ka kami yan ako sa kuma na tigin siya tigin siya rumanga nakaw ang naroon at tigin bagan sa dini yang terima naging kutuwa pamamagay nung naging kutuwa tayan kagi katawan niya nas kanyang sida tangilan yan dia benar nung ketanggol na miya tagi laging kutuwa tayan kaya sawa niya laging kutuwa tangilan na yan na dia bisa tangilan na yan kaya bes 2 minit si laging kutuwa tayan na si inayan saya sebutan rumah Remi, aku bayami. Nah, semua ngalung stanu. Nah, kerawiran semua ginamairan. Ay pagunguniran si umang marka. Ugi na sekatano mga tana bitanu keraw. Ubatanu sigura semua ginamairan si umang ngalung stanu. Kamalan ni gusto tasiku malan ni gusto loksi kwatayan uwi na ditanu ko balasan sa mga lokstan sagina ni may to aki sumpatan sa gingaya siapa katan daratan wagi ngaya ya kan akalo na kiyo man naging uto agutan sa mga lokstan so mga lokstan na aya kakig de matan ng baliran nasuka wa irahi sa gingay dunia so ata akong pelito ilokos nah ini magda maging kutuwa baliw loksiyan taman sa di mata yung kutuwa loksiyan sa gina ni may ito agi sumpatakan raw gingkaya sa nga nakasisagi